The Birodor Festival 2024 Indak Sa Bagak is a colorful celebration that highlights the rich culture and traditions of the community, centered around the symbolism of the Birodor, or kite. This festival showcases the unity, creativity, and hopes of the people as they come together to celebrate through a lively street dance competition. The event features a grand parade with vibrant performances, where dancers are adorned in costumes inspired by the kite in the sky, representing freedom, dreams, and aspirations. Their movements reflect the spirit of the festival, with each dance step telling a story of joy and perseverance. Accompanied by rhythmic music, the street dance is a blend of traditional and contemporary styles, incorporating elements that depict the sky, wind, and kites. The performances are a display of the community's cultural pride and unity, with every participant contributing to the energy and excitement of the day. The festival also includes various activities, such as kite-making contests and kite-flying exhibitions, where locals showcase their craftsmanship and creativity. These activities further deepen the connection to the festival's theme, celebrating the ingenuity of the people of Bagak. The Birodor Festival 2024 Indak Sa Bagak is not only a celebration of dance and art, but also a tribute to the dreams, hopes, and resilience of the community, making it a significant cultural event for both locals and visitors.
Tapos dito crowded, kagaya ng ibang tourist spots, kung gusto mo ng tahimik pero Instagrammable, dito ka na. At saka marami rin dito kayong masarap na pagkain. Promise, hindi ka magsisisi. Oh my God! Mukhang interesting ah! Sige, magkita tayo sa terminal ng Bagak. Hintayin mo ako dyan ha!
Sobrang na-enjoy ko ang bagak. Salamat ah. Wala ka naman, Bessie. Babalik ka ha. Siguradong babalik ako dito, Bessie. Bye-bye! Muli, let's give it up for Barangay! Ang mangingisda ay bayan sa ating lipunan sa pamamagitan ng kanilang sipag, tiyaga at pagmamahal sa kalikasan. Sila ang nagtataguyod at nagbibigay pagkain sa ating mga tahanan. Ngunit sa hamon ng panahon, tayo sisingilin din ng kalikasan.
kailangan, siguradong kanyang dinggin. Sabay sa kapistahan niya ako bilang.
akong nagpapasalamat. Una, para sa aking mga magulang na walang sawang gumagabay sa akin sa kabila ng aking kapansanan. Pangalawa, sa iyong mga likha na aking napagmamasdan. Tunay ang pinagpala mo kami dito sa aming bayan. Ang hiling ko sa aking kaagawan ay muling makalakad. Marami akong gustong masaksihan. Itinataas ko po sa inyo ang aming bayan na patuloy mong pagkalooban ng maraming biyaya at muina o aming patuwang aking dalangin ay iyong parating. Nay! Tay! Nakakalakad na po ako! Nakakalakad na po ako! Malilibot ko na po ang magandang bayan ng Baga. Salamat po, Apo Ina! Salamat po! Salamat po, Apo Ina! Salamat po! Inang Mahal, Murador Festival. Tara at pagsaya!
There you have it, ladies and gentlemen, the amazing Barangay Banawa! Isang mapayapang pamumuhay ang noon ay tinatamasa ng mga mamamayan sa bayan ng Banawa sa pagkakataan. Payakman ang mga pamamaraan na mabuhay sila ng buhay nila at walang suliraning kinakaharap sa buong maghapon. Katuwang ang hindi matatawarang yaman ng kalikasan, ang bawat pamilya ay nanatiling masagana sa bawat araw. Tunay ng kapayapaan ng silang nagkakari, dalilan upang matamasan nila ang matulusay na pamumuhay noong mga panahong nagdaan. Pangingisda, ito ang naging pangunahing hanap buhay sa bayan ito. Dahil malaman ang kalikasan na hindi kailanman pinagdadakan ang mga mamamayan. At ito ay patuloy na naghahandog na buhayan para sa lahat. Higit sa lahat ng yaman at may nakita, ang nakataming yaman tuloy at silang naging kagapay ng mga manginda upang lalo magsumikap sa araw-araw. Umapaw ang malayang mga karagatan. At ito ay nasagana tuloy na labis na pagkakalamat ng libo-libong mamamayan. Ngunit hindi na nyo madaling harapin ang bagsik ng kalikasan para sa mga mangisda. May mga oras ay sumasama ang lagay ng panahon kasabay ng pagkakuwi ng mga naglalakang ng alon. Para sa kanila, ang sukunin ng iba't ibang bagyong dumarating sa kanilang buhay. At ngunit silang humila ang hindi na ay nawawalan na rin ang pag-asa. Ang mga mangisda dahil pakiramdam nila ay nagsimulan na silang pagtumutan ng kalikasan.
kanilang bayan at mas lalong naging masagana ang araw-araw na pangingisda. Nanumbalik ang kasaganahan at kapayapaan na siyang inigalak ng bawat mamamayan. Nagpatuloy silang pasalamatan ang kanilang patron at sa pagbuwas ng panahon, hindi sila nakalimutan ng iwan ang pinagpalang araw na kanilang natamasa kaakibat ng kanilang pananalig at pagsusumikap. Magpasalamat, magdiwang, mapuli, iyan ang ilang sigaw sa kasama ng isang kapatid para sa mga pagbayan at ang turismo.
Ayan, parati po natin. Sa patnubay ng ating mahal na patrona, Santa Catalina, tunay na pinagpala ang ating bayan mayaman sa turismo, kultura at kasaysayan. Kaya't narito ang barangay din Street Dancers, Viva Santa Catalina de Alejandria, Viva Apoina.
Once again, maraming salamat. Ako si Minan, isang tour guide. Halina't samahan niyo ako. Ililipat ko kayo sa masaganang turismo ng aming bayan. Maligayang pagdating sa bayan ng Bagak. Tara, tuklasin natin ang ganda at kasaysayan ng bayan. Simulan na natin ang ating paglalakbay. Ang unang destination natin ay ang Philippine-Japanese Friendship Tower. Ito ay isang simbolo ng pagkakaibigan ng Pilipinas at Japan. Itinayo nito bilang pagpunta ang mga kasaysayan at ugnayan ng dalawang bansa. Tara, at silipin natin ang mga detalye ang kahalagahan ng mga lugar na ito. Ang mampana dito ay simbolo ng kapayapaan at nagsisilbing paalala ng magandang ugnayan ng dalawang bansa. Ang pangalawang destinasyon natin ay ang Las Casas, Pilipinas, de Acuzar. Tara! Isang makasaysayang resort na nagpapakita ng yaman ng kulturang Pilipino sa pamamagitan ng mga bahay na itinayo sa estilo ng panahong kolonyal. Sa Las Casas, Pilipinas, de Acuzar, bukod sa magagandang tanawin, meron din silang cultural show na tampok ang iba't ibang katutubong sayaw. Ipinapakita nito ang mayamang kultura at tradisyon ng Pilipinas. Sa Bagak, patuloy natin pinapangalagaan ang kasaysayan, kultura, sining at tradisyon ng mga Pilipino.
Ang huli at ang pinakamakabuluhan nating destinasyon ay ang simbahan ni Santa Catalina de Alejandria. Sa loob ng simbahan na ito, makikita natin ang kagandahang bunga ng pinag-isang tradisyon at paniniwala. There it is, Barangay Atilano Ricardo. Okay, at ang susunod naman nating barangay, last
dito sa bayan ng Bagak, marami tayong pinagmamalaki. Ngunit, bago ang lahat, nagbigay puri muna tayo sa ating minamahal na patron, Santa Catalina ng Alexandria. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panibagong taon ng pagbubuli at pasasalamat alay kay Apong Santa Catalina para sa ating bayan. Maligayang kapistahan, bayan ng Bagak. Amen. Ngayon, pinakita mo na ang mahal na patron. Halina, ipapasyan kita sa buong bayan ng Bagak.
have it, ladies and gentlemen, Barangay Binukawan. Ang original at siniling interpretasyon ng Bourbon Festival ng Barangay Saysay. Mabigayang Borador Festival 2024. Viva Apertura Santa Catalina, Bagatonyo, Barangay.
ang pasabog na performance ng Barangay Saysay sapagkat sila ay uhaw ng muli sa kumpilaro dahil matagal na rin silang napahinga.
birthday daw nila sa play na to.
There you have it, ladies and gentlemen. The Burador Festival Queen of Barangay Ibaba.
There you have it, ladies and gentlemen. The captivating performance of the Brador Festival Queen of Barangay Ibig. Ay, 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 sayang. Sayang ng araw, tayo'y matindag. Oo, labas ang ating laman sa dagat ng bagat. Oh yeah. Tulis may dadamanin, kultural itanghal. Sa'yo ay ikutin, bagat sa festival. Indak sa bagat, hawak kamay, tayo'y lumakad. Kalikasan at kultura'y payamanin. Oh, ikaw ay bukas ng mga alon, init ng mga tinamsik. Sasayaw ng kalikasan, pag-ibig natin umping. Turismo at pagyamanin, kultura'y itanghal. Sa sayaw ay ikutin. Oh, ikaw ay
There we have it! Once again, Barangay Festival Queen of Barangay Bagong Bayan! And at this point in time, ladies and there it is, Barangay Binukawan. And our next festival queen is from Barangay Saysay!
And there you have it, ladies and gentlemen, the best new rising performance of Once again, let's give it up for Barangay Panabang! and get ready for our next performer, Barangay Parang.
There you have it, ladies and gentlemen, the pasabog performance of Barangay Pag-asa. And there you have it, ladies and gentlemen, the performance of our 10 amazing queens for tonight.